Pare ko, magandang araw sa iyo at nandito na naman ako para makipagkwentuhan sa iyo dahil na-miss ko na ulit yung ating pagkukwentuhan tungkol dito sa ating paboritong motorsiklo. At ang ating topic for today is about tune-up ng ating motorcycle at maintenance. At itong ating topic is sinati natin sa tatlo para lalo nating maintindihan. Ito yung mga tanong na karamihan na madalas ko nakikita. Ito yung number 1. Sir, ano po ba yung pagkakaiba ng tune-up at maintenance? Pangalawang tanong, tuwing kailan ba dapat mag-tune-up or either mag-maintenance? Pangatlong tanong, ano ba yung mga ginagawa ng mekaniko o nung sa kasa sa pag-tune-up at pag-maintenance ng ating motor? Kaya yung mga katanungan yan ang masasagot natin ngayong araw na to. Ito yung sagot sa unang tanong na ano ba yung pagkakaiba ng tune-up at ng maintenance bukod sa spelling. At ang kauna-una natin ginawa is pumunta tayo sa dictionary English-Tagalog at tinignan natin yung kanilang mga meaning. At nakita natin ang tune-up ay ito ang lumabas. So ayan o. Nababasa nyo ba malinaw? Kung sa makina is adjust for better functioning. So tandaan nyo yung word na adjust. At ito naman ang English-Tagalog ng maintenance. So marami siyang meaning pero ito na lang yung ating pinili. At ang pagpapanatili. It means kailangan mo panatiliin ang performance, ang itsura ng motor mo in terms of maintenance. Then ayun, alam na natin yung meaning niya sa ating dictionary. Yung tune-up is pag-a-adjust. So it means may ina-adjust tayo rito sa ating motor. Then yung maintenance is mini-maintain natin. Either na siguro nililinis natin or mayroon tayong kinakalikot sa ating motor. Then ang sunod natin ginawa is pumunta tayo dito sa ating owner's manual. Tinignan natin kung meron tayo ditong words na na tune-up. So letter T. Tune-up, tune-up, tune-up. Yun, hanggang sa matapos na siya is wala tayong nakitang tune-up dito sa ating motor. Tingnan naman natin yung maintenance kung meron. Letter S, letter I, letter I. So, letter F. So, N. So, ayun, meron. Positive. Meron tayong nakalagay dito na maintenance. So, ibig sabihin, tong owner's manual natin ay posibleng hindi niya kilala ang salitang tune-up. So kung wala siya rito, paano natin i-relate tong tune-up dito sa ating maintenance? Tara nga, balikan ulit nga natin tong ating kung ano itong maintenance na to. So baka makita natin. Sa ayun, 32. So balik tayo sa 32. At base dito sa ating service maintenance ng ating motor, ito sa periodic maintenance niya is ayun, makikita natin inspect, clean, ayun, adjust. So adjust, naandito pala siya. At ayun, clean, replace, lubricant. Itong tune na pala natin is naandito sa owner's manual natin in terms of adjust. At siya ay under ng maintenance. So ibig sabihin, yung tune up ay under lamang ng maintenance. So ayun siya, no? At ang pagkakaiba ng tune up sa maintenance, ang tune-up ay tumutukoy lang sa mga parts ng inyong motor na may adjuster dahil ito ay inyong ina-adjust para gumanda yung kanyang performance. Tulad ng karburador nyo, may air and fuel mixture yan na ina-adjust. Dito naman sa inyong barbula, ina-adjust nyo yung valve clearance nyo kasi medyo maingay na yung inyong barbula. So yan ang tune-up. At sa maintenance naman, bukod sa kasama na sa list niya yung tune-up, is kasama din sa kanya yung ibabang parts na walang adjuster at hindi mo na ina-adjust. Tulad ng paglilinis ng spark plug, pagpapalit ng langis, paglilinis ng air filter, pag-check ng side stand, paglilinis ng mga horn at kung ano-ano pa. So kung makikita mo sa kanyang listahan ay talaga man napakarami. So kaya ng pagkakaiba. Yung tune-up, maili, konti lang, matalang yung maintenance, mas marami. Pero sa tunay na buhay, pag sinabi nating tune-up, ang ginagawa is overall na yung kanyang ginagawang paggalaw dito sa ating motor, which is naandyan na yung halo-halo na sila. So lahat to ay ginagawa na natin sa words na tune-up.
So ayan, nalaman na natin kung anong pagkakaiba ng tune-up at maintenance. Ay halos ang ginawa natin is ipinagsama na natin silang pareho. At ang ginamit lang natin na words is tune-up. So yan po yung katotohanan. So yan, nasagot na natin yung unang tanong at punta na tayo dito sa pangalawang tanong. At ang tanong is, kailan ba dapat magpa-tune-up at mag-service maintenance? So anong gusto nyo gawin natin? Gusto nyo bang pagsamahin natin or either paghiwalayan natin? Kung paghiwalayan natin, ito po yung sagot dyan. So sa pag-tune up is walang period yan or odo reading na tulad nitong sa ating service maintenance na gada 4,000 kilometers. Kung hindi ka maselan, kung maselan ka is 3,000 kilometers, dapat gawin mo na tong lahat. So yan, kasi ang tune up is pag hindi maganda yung performance ng motor mo at nakaramdam ka na ng kakaiba at humihina na yung mga batak niya, may naririnig ka ng kalansing sa inyong makina, yan, mag tune up ka na. Ibig sabihin wala siyang odo reading. Once na nakaramdam ka, tira na, tune up time na. Hindi tulad ng service maintenance. Ang service maintenance ay bumabase yan dito sa odo reading natin. Kahit wala ka pang nararamdaman na problema ng motor mo, is kailangan mo siyang sundin. Once na inabot mo na tong odo reading na 4,000, 8,000, 12,000, 16,000 kilometers ng inyong takbo. Kung pinaghiwalay natin yung dalawa. Kung gusto mo, pagsamahin natin, once na nakaramdam ka ng kakaiba sa motor mo, i-tune up mo na, aka gawin mo ng lahat ito. So wala ka ng paghihiwalay pa sa kanilang dalawa. So yan lang po, no? Then, nasagot na natin yung pangalawang tanong at ito na yung pangatlong tanong. Ano ba yung mga ginagawa sa kasa o ng mekaniko para ma-tune up o ma-service maintenance itong motor mo? Mga kasa is may kanya-kanya silang mekaniko at iba-iba ang mekaniko ng bawat service center ng ating motor. At hindi natin alam kung ano yung mga nakalist sa kanila na gagawin or ipang tune up dyan sa motor mo. Pero ang mga list priority natin ay ito, pinagsama-sama ko ng lahat, ay maaaring may magawa rito or either wala. So kaya ang usually lang na ginagawa sa kasa ay ito lamang. Unang-una dyan ay ang pag-change oil. Then pangalawa dyan is yung paglilinis ng spark plug. Then pangatlo is carb cleaning, pero kung mabago-bago pa yung motor at hindi na naman kinakailangan linisin, is posible nag-a-adjust lamang siya ng air and fuel mixture. Then ang susunod niyang gagawin dyan is valve adjustment, cleaning of air filter, change of oil filter, chine-check niya yung level ng battery mo kung ito ay ditubig, at checkin niya rin yung mga preno nyo, checkin nyo na rin yung chain mo, yung kadena mo, at i-adjust na niya. At isama niya rin siguro yung paglulubricant, kung ano man ang ilulubricant dyan, tulad ng kadena mo, ng mga throttle mo, yan, kung masipag-sipag, ano. At panghuli is higpitan nga ng bolt at i-check yung tire pressure mo. So yan. O ayan, lahat ng sinabi nating list na ginagawa ng mekaniko sa kasa sa pag-tune up o pag-service maintenance ng inyong motor, lahat po yan ay nagawa na natin ng video, tulad ng pag-change oil, cleaning of spark plug or either replacement of spark plug, valve clearance, cleaning of air filter, etc. etc. pa po. Ang gagawin nyo lang po is i-type nyo lang po yung gusto nyo malaman. For example po is cleaning of spark plug. Ilagay nyo lang po yung Tongchis DIY Motofix at lalabas na po yung ating video. So yan, pwede po kayo mag DIY. Napakadali lang pong sundin yung ating video at napakadali lang pong intindihin ang ating paliwanag, at siguradong kayang-kaya nyo po yan at makakatipid po kayo ng 200 pesos. So hanggang dito na lang po yung ating video at hopefully maintindihan nyo yung ating mga pinagsasabi rito. Maraming salamat sa panonood. Paalam na sa inyo mga pare ko. Paalam.